minutes na lang. 7 minutes. Pa-string ko pang raketa. Magkano, sir? 223. Mahal, tumaas kasi yung ano nila, rent nila. 915. 915. Tumaas yung rent nila ng court. Padulas yung court. Hindi, nasanay ka lang dun sa luma nilang court. May area. Kuya, tingnan pa no? Ano pang sir, saan may tubig ka pa? First. Yan, paingit. Ito, may tumbler ako. Yan ang pasa dito sa art. Saturday. Pilata. Hey,
Lakas ng loob mo ah. Tapang yan! Ano na ito? Grabe, pinagdidiskitan ko yan. Ulap! Tayo, sir! Nakikita niyo yung jazz mo? Oo. Birthday ito. Ayun, sir! Hoy! Finding myself. Ay, what? Kaya nga niyang time. Short? Bago yung travel. Bago yung... Matagal-tagal kang makawala. Matagal-tagal kang Hanggang Sunday lang. Pwede pa dyan. 990 yung hanggang 990. Sige, okay na. So, next year naman. Uy, sulit nyo, sulit. May 19 minutes pa. Sulitin nyo. Hindi lang 9? Tara. Magsaba. Dito. Aray, sa pata. Shuttle pa dyan? Wala na. Yata. Tignan mo yung use, baka may mga okay. Kasi dala ko na. Ayaw na doon guys. Dali yan sa wala ka. Logo pa naman. Ay? Wala na ako. Kaya kung bakit ang O ikaw, yung mga ano.
Tayo na oras. Sabi ko anong balik. Nag-game pa yan.